Good morning, handsome. Handsome pala eh. Bakit good morning lang? Ano ba ang gusto mo? Maliban sa matamis kong good morning, ha? Eh di yung ibang matamis pa sa'yo. Ano nga yun? Ito naman, araw-araw mo namang ginagawa yun eh. Oh, ayan. Masaya ka na. Siyempre naman. Mamaya ulit ha. Ay naku, pag-iisipan ko. Lumayas ka na nga dyan sa harap ko eh. Magtatrabaho pa ako. Okay. Hoy, Penny. Tigilan mo nga yung kagagahan mo. Uy, anong kagagahan na naman, Ja? Bakit may pahalik-halik ka doon kay Greg? Eh alam mo namang may asawa yun. Ito ang linaw ng mata. Bawasan mo nga yung pagkain ng kalabasa. Wala yun. Friendly kiss lang yun. Anong friendly kiss? Eh sa labi mo hinalikan, gaga ka. Akala mo lang sa lips. Pero malapit lang yun sa lips. Ikaw ba si Jaja, ang aking konsensya? Kaibigan mo ko, Penny. Ayokong isang araw, mapahama ka dyan sa kalokohan mo. Jaja, ikaw. Sama kasama ni Penny? Kayo na lang? Oo, sige. Kain muna kami. Galit pa sa akin yun. Hindi. Sa akin. Ayaw na kasi akong pasamahin sa'yo eh. Bakit daw? Kasi nga, may asawa ka na. Maharot ka pa. Sobra naman. Hindi ko naman tinatagong may asawa ako ah. Hindi nga. Pero, hindi mo din tinatago na hinaharot mo po. Oh, isa pa to. Murder na nga tayo at baka ikaw pa yung makain ko. Alam mo, Penny, ang ganda talaga ng mga mata mo. Hindi mo na kailangang sabihin ang bagay na alam ko. Lalo kang gumaganda kapag naiinis ka. Ay nako, tigilan mo nga ako, Greg. Oh, Penny, may asawa ako ah. Type na type kita pero dapat malinaw sa ating dalawa kung ano ang meron tayo. Hindi ko iiwan ang asawa ko, Penny. Pati yung mga anak ko. Kahit mas type mo ko kaysa sa asawa mo. Oo. Kahit araw-araw ka nang naglalaway sa akin. Kahit na. Eh sino ba kasing nagsabi nga agawin kita sa pamilya mo? Gentle reminder ba? Tandaan mo, Penny. Unang ma-fall, talo. Unang ma-fall, talo. Kaya lumayo-layo ka na sa akin. Oh, pakis mo na. Sarap talaga. Greg, ano ba? Sinaulo ka talaga. Oh, bakit malungkot ka? Kasi absent si Greg. Oo, walang mangungulit sa akin. Eh bakit daw ba absent? May sakit daw yung bunso. Dadalhin yata sa doktor. Ay, alam mo, Penny, maganda ka, matalino, may maayos na trabaho. Bakit ka ba nagpapauto dyan kay Greg? Ito naman. Wala namang nagpapauto. Hindi naman seryoso yung kay Greg. Nag-e-enjoy lang. Eh, paano kung isang araw, mahulog ka? May asawa yung tao, Penny. Hindi naman ako tanga, Jaja. Alam ko naman kung saan ako lulugar. Siguraduhin mo dahil hindi ako nagkulang ng pagpapaalala sa'yo. Your favorite person is back. Penny, miss mo ko? Yung totoo. Siyempre naman. Oo. Nakakainis nga eh. Huwag ka nang mainis kasi normal yan. Oh, ganito na lang. Para mabawasan ang pagka-miss mo sa akin. Merienda tayo after work. Merienda lang, babe, ha? Dahil ang hapunan,
naka-reserve kay Esme. Hindi kasi kumakain yun pag wala ako, kaya kailangan kong sabayan talaga. Daming kwento. Magyaya lang magmerienda, ang dami pang dada. Uy, nagsaselos. Kumukunot yung noo. Nagsasalubong na yung kilay mo. Bakit naman ako magsiselos, ha? Ay naku, Greg. Lumayas ka na nga sa harapan ko. Oh, see you later, ha? Oo na. Puwisit ka. Huy, kanina ka pang nakatitig sa akin. Kumain ka na nga. Alam mo, gwapo ka sana eh. Kaso, may asawa ka na. Bakit kasi ngayon ka lang dumating sa buhay ko, Penny? Kung alam ko lang, di sana hindi muna ako nagpakasal. Kasi, sa totoo lang, mas gusto kita. Ramdam ko naman yun. Penny, ilang buwan na tayong magkakilala, pero hanggang ngayon, hindi ko pa din alam kung saan ka nakatira. Ayoko nga sabihin sa'yo. Mamaya mahuli ng asawa mo yung kaharutan mo. Tapos sugulin ako sa bahay. Iyon na nga lang yung safe zone ko. Hindi yan. Gusto lang naman kitang ihatid minsan. Tapos, overnight ako sa'yo. Isip ako ng idadahilan kay Mrs. Hay naku, Greg. Hindi mo malalaman kung saan ako nakatira. Never. Damot naman. Para address lang. Kahit papungay-pungayin mo pa yung mga mata mo, hindi mo ako matadaan sa ganyan. Kahit himas-himasin ko itong likod mo ng ganito? Ay, kahit ano pang himasin mo, my place is my safe space. Company outing na pala next week. Oh, ano, sasama ka? Hindi no. Bakit naman? Aba, 4 na oras ang biyahe papunta. Rerenta daw ng bus. Pagdating dun, siksikan sa kwarto. Tapos kinabukasan, 4 na oras na naman pabalik ng Manila. Di bale na. Minsan lang yun sa isang taon. Bakit ikaw ba? Sasama ka? Oo naman. Palibhasa, nandun si Greg. Oh, bakit isinali na naman si Greg sa usapan? Ewan ko ba sa'yo, Penny? Ang tigas-tigas ng ulo mo. Pwede pala to? Ang alin? Magdala ng sariling sasakyan. Bakit hindi? Basta sagot mo yung gas. Buti na lang dinala mo tong kotse mo. Ang hirap sa bus eh. Maingay, magulo. Maganda yung ganito. Tayong dalawa lang. Alone time ba? Alone time ka dyan. Siyempre, kasi pag tayong dalawa lang, pwede kong hawakan yung kamay mo habang nagdadrive ako. Kapag traffic, pwedeng magnakaw ng halik. Ano pa? Sira ulo to. Siya nga pala, nag-book din ako ng solong kwarto. Ha? Pwede ba yun? Oo naman. Basta ikaw magbabayad. Mamaya, sumimple ka na lang sa kwarto ko. Bibigyan kita ng susi. Okay. Pag-iisipan ko. Penny naman. Minsan lang to. Hindi ako sure. Penny, please. Bahala ka dyan. Ito talaga. Ay, sabi ko na nga ba, hindi mo ako matitiis. Hoy, matutulog lang ha. Oo nga, matutulog lang. Oh, gusto mong maligo muna? May heater naman. Ayoko. Pwede naman. Fresh na fresh ka pa din. Halika nga dito sa tabi ko. Nai-imagine ko na. Ito na yata ang pinakamasaya at pinakaswerteng gabi
sa buhay ko. Psst. Uy, Penny. Kanina ka pa tahimik dyan ah. Baka mapanis yung laway mo. Sige ka. Uy, salita ka naman dyan. Iniisip ko yung nangyari sa atin kagabi. Oo, ako rin naman. Nag-enjoy nga ako eh. Iba ka talaga, Penny. Walang binatbat yung asawa ko sa performance mo. Greg, hindi natin dapat ginawa yun. Ha? Ano ka ba? Nasarapan ka din naman, di ba? Huwag mong sasabihin hindi. Ang sabihin mo, dapat ginagawa natin weekly. Turo mo na kasi sa akin yung bahay mo. Hindi. Ayoko. Parang mababaliw ako kapag hindi na ulit eh. Penny, sige na. Eh di mabaliw ka na. Baliw ka naman talaga eh. Patugtugan na nga ng music, matutulog muna ako. Haba pa ng biyaheng to. Ano ba yung lunch mo, Ja? Ang baho-baho. Gaga, anong mabaho? Paborito nating dalawa to. Ano nga? Nakakasuka eh. Breakfast meal, longganisang lokban, yung may fried rice na maraming bawang. Oh, Baho talaga. Ilayo mo nga sa akin yan. Nasusuka ako, sandali nga lang. ano nangyari dun? Kailan pa siya nasuka sa amoy ng bawang? Hello? Hoy, Penny Lane! Bakit absent ka? Ang bigat ng pakiramdam ko dyan eh. Parang tamad na tamad ako. Pag pumasok ako, baka makatulog lang ako sa table ko, nakakahiya. May sakit ka ba? Hindi ko nga alam eh. Wala naman akong lagnat. Kapag mabigat pa din ang pakiramdam ko bukas, magpapatingin na ako. Naku, kailangan mo talaga. Alam mo naman ang HR dito. Pag 2 araw ka umabsent ng magkasunod, hihingan ka agad ng medical certificate. Eh ayun nga. Basta kapag hindi pa ako okay bukas, magpapacheck up ako. O siya, sige. Mag-iingat ka ha. Balitaan mo ako. Anong drama to, Penny? Hindi pa naman sweldo. Alam mo namang may baon ako. Bakit dito pa tayo kumain sa malapit na restaurant at hindi sa cafeteria? May sasabihin kasi ako sa'yo. Baka pag sa kantin kita kinausap, may makarinig pang iba. Ano ba yung importanteng sasabihin mo? Una, nag-resign na ako. Immediate. Hanggang Friday na lang ako, Jaja. Ha? Teka, bakit biglaan naman yata? Ano nangyari? May iba ka na bang papasukan? Ano, may nangyari ba? Penny, masaya naman tayo dito ah. Buntis ako. At si Greg ang ama. Yan na nga bang sinasabi ko sa'yo, Penny? So ano na ngayon? Paano na? Itutuloy ko itong pagbubuntis ko. Blessing ito. Anong partisipasyon ngayon ni Greg dyan sa batang ipinagbubuntis mo? Wala. At huwag mo sasabihin kahit kanino ah. Wala akong planong sabihin kay Greg. Papalakihin ko ang anak ko ng mag-isa. Pero Penny, si Greg ang ama. Hindi ba dapat niyang malaman? Dear love, tuluyan ko nang nilayuan si Greg. I blocked him sa socials ko at lumipat na din ako ng bahay in case na makuha niya yung address ko doon sa office records ko. Hindi ko inakalang hahantong sa ganito yung sitwasyon namin. Playtime lang dapat. Pero totoo yata ang kasabihang kapag pinipigil, lalong nanggigigil. Huwag niyo na akong husgahan.
Dahil alam ko na ang pagkakamali ko. Pero ano man ang sabihin niyo, paninindigan ko ang sitwasyon ko. Gaano man kahirap, itataguyod ko ang batang dinadala ko kahit mag-isa lang ako. Kailangan pa bang i-memorize yan? Radio Basic!